ito yung mga essential na kailangan natin na testing and kung okay ba sila. Since kasi ngayon quarantine, and good thing is nakabili tayo ng Monday kasi nag-announce na nga yung regarding quarantine nga, and hoping na mag-work from home yung mga tao, which is expected naman talaga dahil sa series of events na nangyayari. So, nakahabol pa tayo. Nakakuha tayo ng isang C310 HD webcam kasi usually ito, si kapatid ang gagamit talaga kasi work niya is online and BPO siya and kailangan niya ng face-to-face communication with the customer or client. Then at the same time, yung headset, which is pwedeng gumamit si Mrs. kasi support din siya, online support, and pwede niya gamitin, pero alam ko si kapatid kakailanganin din. So yun, baka ma-short tayo ng isang headset and hindi tayo makabili kasi. So yun, actually, ang dami mo sinabi, and ano ba talaga yung purpose nito is para malaman natin kung okay ba itong C310 HD webcam na 1,480 pesos lang siya, and at the same time, this is 680 pesos. Itong mga binili natin is just na para may magamit tayo. Hindi ako bumili ng yung 1080 or something na which is ang mahal. At the same time, yung gamit naman ni kapatid sa office is A4 Tech lang na 720p rin. And yun, testing natin to kung good buy ba siya and yung H150 kung okay din siya. Hindi na rin, gusto ko sana yung gaming headset kaya lang hindi na, una, hindi ako gagamit, pero ganun ba ako madalas maglaro ng online games sa PC. So, yun. Try natin, unahin muna natin itong webcam. Yun, sa PC Express ko pala ito nabili, and ayaw mo sa mahirap naman. Meron ba tayo dito? Ang hirap niyang buksan. Meron ba tayong pangbutihan? Yun. Ito na gamitin natin. Sira yung kahon. Paano ba natin may babalik ng warranty nito? Ayan yun sabi nila. Siguro for replacement kailangan yung box. Pero kapag repair, alam ko hindi naman kailangan yung box. Eh, Monday pa siya, then quarantine tayo. Paano natin babalik? So yun. Ang laki ng box and ito yung device, which is ang ganda niya. Hindi ko na-expect na maganda siya. Pero yun, good siya and gano'n ba siya kadali gamitin and i-install. Ano pa ba? May ganun pa ba ito? And wala na, yun lang. Paper cut like. Yun. Tapos naman natin yan. And testingin natin kung gano'n siya kadali install at mapagana. So, yan. Usually, plug and play na lang naman lahat ng webcam devices. And suksan ko siya sa computer. Just to test and kung gano'n ba siya. So, may ibang variant pala to. C310, ano nga ba, isa mas mura and maraming mahal na device. Yan. Your device is ready to use. Ang bilis! Nakita nyo, first time natin siya gagamitin, then saan ko siya makikita? Webcam. So, paano siya gamitin? So, na-install siya pero paano siya gagamitin? So, better is kung download na lang tayo sa site. Ayun pala, Logitech HD webcam support downloads. Ang dami nilang option pala no, for ano. Yan. Alaman natin kung gano'n siya. 98 MB lang yung installer niya and makita natin kung yan. So habang natin siya matapos mag-download and mag-install,
open na rin natin ito kung ano ba yung nitong headset na to. Guys, maraming maganda, kaya lang medyo mahal, and hindi ko rin naman alam kasi kung magagamit ko ng pangmatagalan, kung maglalaro ako. Pero yung warranty, tatagal siya ng 1 month. Sana matapos kagad kasi yung pag tumagal, mas mahirap. And yun. And yan. Wow. Colorful na. Sayang. So, yan. Okay. Ito naman. Paano siya? Ang gawin doon. Okay. Ayan. Yun, tapos na siya mag-download, then install muna natin siya. Then, yes. Then, yun. Ito yung device, ito yung box. Tabi naman natin siya. And ito yung device niya, which is cute. Cute. Cute talaga, cute. Hindi siya for gamers and something, walang kulay-kulay. Pero, I hope na this gets the job done. Yun. Game, nasa na ba ito? Ganda. Accept. Hi guys, and ito na. Testingin natin tong Logitech webcam kung gaano pa siya okay or maganda ba siya or yun. Medyo yung lighting natin nag-iba yung kulay pero based sa pagkuha ko ng video ngayon, hindi siya ganoon kalinaw sa camera pero in fairness, good ano naman siya. Good camera siya. Yan. Medyo maitim ako. Maitim naman talaga ako. Pero yun. Good camera siya and sa tingin ko worth it na yung price niya na 1.5. Hindi siya kasing tulad ng mga yung tagpa 5,000 nila na Logitech. Pero I think this is still a good camera for just preparing for work from home since yun nga may issue tayo today with the coronavirus and yun. It will do justice naman and hindi naman maiirita yung kausap mo. And nag-test na ako kanina sa kapatid ko. Nag-video call kami pa Facebook and okay naman yung feedback niya. Malinaw naman daw. Parang yung ginagamit niya sa office pero mas malinaw to ng konti compared dun sa A4 Tech na entry level or I'm not sure kung high-end level na A4 Tech yun. Pero ito good na siya for the price of 1.5. Then ngayon, ibahin naman natin, testingin naman natin yung for the speaker or the mic na binili natin. So, hanap tayo ng sound recorder. And yun, i-try natin. Gamit na natin yung headset, which is sa tingin ko maganda naman siya. Color blue and yun. Nasi-swivel naman yung yan. So, pwede siya pabaliktad or the other side of ng ano mo, yun, kaya siya na-move hanggang kabila. Para kung gusto mo siya sa kabilang side ng head mo yung pinaka-mic, which is, I think ko, okay siya. And, nag-testing na rin ako ng movie kanina, which is okay naman siya. Pero yun, para actual testing, makita nyo kung ano ba yung sound quality na ilalabas niya. And ito testing natin yung sound recorder niya. Then, yan. Yan. Nag-autofocus na siya. Start recording. Testing. Test mic. Working kaya ito? Testing. Stop. Then, save natin siya sa desktop. Untitled to. Yes, replace na lang natin. Then, punta tayo sa playback devices sa speaker natin. And yun, nakita na natin kung saan. So, ito,
Sa speaker na siya manggagaling, alta-clancing, which is good naman yan. Testing natin yung recording. Testing, test mic. Working kaya ito? Testing. Yun. And guys, yun. Kung nakita nyo, okay naman yung camera na nabili natin and yung headset na nabili natin. Hindi siya sobrang high-end na i-compare natin dun sa mga mamahaling devices like yung C93 or 922, which is 4,000 to 5,000. Yun, 1080 yun. Maganda, pero for office use lang naman natin. Hindi naman tayo mag-gaming, heavy gaming. And for the headset, usability rin ang kailangan natin, which is, nakita nyo, malinaw siya. Pati kapag ginamit mo yung headset for watching movies, good siya. Hindi siya sobrang bad na yung mumurahin na ano. Kahit 680 siya, good pa rin siya. Promise, trust me. And, pero don't expect too much compared sa mga high-end gaming headset na may surround sound pa and everything. Malayo yung presyo. Ito 680 lang, which is good siya. So, yun lang. Ito yung mga essentials bukod sa computer, laptop, or something. Ito yung mga essential na kailangan for working at home kapag need kayong kausap over Skype or Facebook or any messenger. And for the camera naman is pag kailangan yung face-to-face na kausap yung coworkers mo or client or kung sino man. Good na siya. Hindi na siya masama sa presyong ganun. Pero kung shoulder ng company mo, much better kung mas maganda, mas mahal. Pero good na to, and thanks for watching guys. I hope you enjoy my video kahit minadali lang or something kasi wala na rin akong makuhang ibang devices for Wi-Fi for now kasi travel ban. Ay, hindi naman travel ban. Lockdown and mahirap yung mga logistics ng mga orders sa Shopee. Yung ibang shop is hindi na sila nagsiship ngayon kasi hindi rin napapadala via courier. And thanks for watching guys. If you have questions, comment below and don't forget to subscribe and like and share with your friends in case na may gustong makita sila na related to working from home essentials. Thank you. Bye.